Yan ang mga boxes na natira dito sa akin. Mga balikbayan box. Mag-iisip tayo ng magandang gawin dito. Ito ang cabinet ng yumao kong asawa. Ito, kailangan kita. Scissor. Scissors. Ano pa? Ito. Ano pa ang kailangan ko?
Kahapon ito ng mga ginawa ko. Ni-roll na cardboard, tapos binalot ko nito. Tapos, gawa ko nito kahapon. Ito ginawa ko ng ganyan para papasukin dito. Plano ko kasi maglalagay dito ng estante dyan. Tingnan ko kung magagawa ko. Gumawa rin ako nito. Itong size nito para dito. Pantayan dito. Pantay dyan. Hindi ko na pinakita ng paggawa kasi madali lang naman. Ganyan lang. Double yan. Nung huli kong ginawa, tinanggal ko ang isang door kasi iniisip kong lagyan dito ng oven. Ayan. Na ilalagay ko dito. Diyan. Gagawa ako ng oven. Tapos gagawa ako ng division dyan. Ito ang dating door nito. Plano kong gawin na lang ng division. Gagawin kong division dyan. Wala akong nakuhang plain na adhesive wallpaper. Nakuha ko may print. Ay, wag dyan, wag dyan. Nagising ang apo ko. Wag dito, baby. Wag dito. Tinatapos ko ito. Laruan mo. Wag ka dyan, baby.